Good morning guys! Nandito tayo ngayon sa kahabaan ng Angat Road dito sa Pandi, Bulacan, which is ito ay sakop ng Siling Matanda. So ang ating videos for today ay ang ating pong Silvana Heights. Aking papakita sa inyo guys ang ating pong pinaka-exact location ng Silvana Heights. So ito po ay nandito lamang along the highway lang. Ito guys, ito pong ating Silvana Heights. At ang street niya po, papasok doon ay Paso Street. So ayan. So ipapakita ko sa inyo guys kung ano po ang ating actual site development dito po sa ating Silvana Heights. Ito po guys ang ating pong actual site development nito pong ating Silvana Heights, kung saan meron na po silang land development at kasalukuyan nilang lalagay dito ngayon ang water tank system nila. Ayan. Ayan siya guys. So, ang ating pong total contract price dito is nasa 900,000. At ang ating pong down payment is nasa 20% at payable for 24 months to pay. Ayan. So, ang monthly po dito, ang range is around 5,000 sa ating pong equity. And of course, ganun din po sa ating monthly amortization. Ayan. So, dito po, sa mga nais mag-avail po sa project na ito, kailangan po natin magpa-line up dahil dito po ang pag-a-avail is by clustering. Ayan. By broker. Kaya kailangan nakapagpa-line up na po kaagad tayo. So, isa po ito sa pinaka-newest project po ng ating pong developer na si Borland. So, ayun guys, if you are interested in this newest project ni Borland, you can contact me sa aking pong number, 0998-901-2116. Ito po si Miss Chat ng Human Shelter. Once again, welcome back to my YouTube channel. Ayan si Ma'am Ne. Ayan. Oh, shout out sa iyo, Miss Ma'am Ne. Isa pong sales force ng Human Shelter, si Miss Jonape, Miss Richelle Bohol, ayan. Mga kasamahan po sa Team Achievers, and of course, ang aming po director, Ma'am Belinda Negro. So yun lamang guys, and see you. Pupunta po kami ngayon. We are heading sa ating pong Alto Verde Heights dito po sa Pandi, Bulacan, kung saan akin din po ipapasilip sa inyo ang ating pong magandang project doon at ang ating pong kasalukuyang site development doon po sa Alto Verde Heights sa Pandi.